guys! Hi! Welcome back sa aming channel. Pasensya na kung medyo maingay sa labas kasi may nagkakaraoke as usual. Pero sana hindi na sila masyadong marinig. Okay. So today, magmumukbang na naman kami ni Kenneth. Ito ay na siya, Ultimate Overload. Kuha din kami nung Hawaiian Overload. Ayan. So yung dalawang yan, 399 pesos. Bongga. And then may lasagna din kami. O, makalat sa likod as usual. Okay lang yan. Huwag nyo nang pansinin yan. Okay? Okay, so sa Instagram, nag-ask ako sa inyo ng questions para may gawin naman kami, diba, habang kumakain kami. Kaya lang, napakabagal ng internet, no? Problema ng internet ngayon. Bayad na. Oh, loading. Wala, di ma-load. From Rachel and Paul. My question po is, ano po ang ayaw nyo sa isa't isa? Inom sa... Sige, inom sa... Be honest naman sa kanila mo. Ano po? Wala siya maisip. Ikaw, mami, anong ayaw? Ito una answer. Ikaw una. Ay, can you basa sa question? Ikaw una. Maganda yung una, ladies first. First thing that comes to mind is yung natutulog ako. Tulog kami. Tapos, in the middle of his sleep, magsistretch siya. Tapos, gaganyan siya. Ayun, so nagigising ako kasi ginaganyan yung ulo ko. Gaganyan siya. Nakakainis. Yan, nagigising ako. Okay, ikaw. Yung lately ngayon, yung kuhan. yung sa Dota. yung mag-play start na and then lalabas yung accept. Inaharangan niya ako para ma-accept yung play. Next, from Saika Nikki. If someone is at fault, how do you serenade the other as a way of asking forgiveness? Wala nang split. Lalim naman yan. Wala, nilalambing ko lang siya. Huwag ko na magalit. Mga ganyan. Saan kayo? Ano nga naman muna? Okay, ikaw. Paano mo ako sinusuyo kapag may kasalanan ka? Humingi lang patawad. Then, papakainin yung asawa. Kainin. Sungkari. Mura na. Kasi hindi naman kami nagtatanim ng galit. Kaya madali lang kami nagkakaayos kapag may kami, away. Kagaya kanina, away kami. Naway niya ako. Saan mawala sa akin? From Paige Victoria. Anong secret nyo to a long-lasting relationship before you were married? Walang away. Lagi kaya tayo nag-aaway ng mga second year natin. Second year natin together. Before, so, hapit na tayo married. Before married, so, hapit na married. Okay. Walang away daw. Pero meron naman kaming away. Pero ayun nga, kailangan in a relationship, you are not too proud. So, kung may away kayo, kailangan marunong kang magpakumbaba. Diba? Dapat hindi ka masyadong ma-pride. Kahit alam mo namang... Kahit alam mong nasa tama ka, siya ay mali. Magpakumbaba ka na lang para matapos na yung away. And then, yung lalo na sa mga lalaki, magpakumbaba kayo. And then, sa mga babae, ma-attitude yan.
Then yun, paano? Yung pag nag-aaway kami, hindi ako hindi kong Pag nag-aaway kami, hilom lang ayaw ako. niyang makipag-usap sa akin. Hilom lang ako. Gusto niya mawala muna yung Galit. heat between the both of us. Para pag nag-usap kami, hindi na kami ganun. Hindi ako hilom lang ako. Nakakainis siya. Kasi gusto ko makipag-away, ayaw niya. And then kapag nag-aaway kami sa text, hindi na niya akong reply. Sinasabihin niya lang ako, bukas na tayo mag-usap, tulog na ako. Kakainis siya. Tapos tawag ako na tawag, hindi niya ina-answer. Natulog na nga eh. Char. Tapos, tapos after nun, makikita ko, ding! Kenneth Xavier is active now. Sa YM pa yon, Yahoo Messenger. Sabi niya matutulog na daw siya. Naka-YM pa. From Jazz_SD_Cruz. Naghihilik po ba matulog si Kuya Kenneth? Yes, very, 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 very much. Actually, kaming dalawa. Maling tanong yan. Ano? Naghihilig po ba si Ina? Actually, kaming dalawa ang malakas humilik. As in, nahawa na ako sa kanya. Wrong Lakas ko na humilik. Hindi pa kasi ako gutom, kaya hindi ako masyadong kumakain. Kumain kasi kami kanina ng snacks, mga alas 5. From MLJ_08. Bakit wala pa kayo, baby? Tapos, meron pa from Avnob. Babies? Anytime soon? When the time comes, kapag binigay ni Lord, diba? Oo. And it's not healthy for us to have babies right now. Tignan yung mga katawan namin. Lalo na for me, diba? May ampong Pedraya. Ate, when man mo mamalhin og balay, sisave pa kami ng pera. Yes. Para naman, kapag mag-transfer kami sa bahay na talaga, is hindi naman kami mamulubi, no? Nakakaloka. Baka pumayat kaming dalawa ng ganyan. Kasi wala na kaming makain. Hindi na ko uwi sa bahay. Hindi na ko uwi sa bahay. Walang client. Walang benta ngayon. Hindi ko uli. Hindi na siya uuwi sa bahay. Doon na siya matutulog sa office. Hanap ng benta. And also, I think you're asking that kasi 'di ba noon nag-upload ako ng future house tour na video. And that house was very, very, very nice. It was really big. And talagang decided na kami nung time na yun na bilhin yung bahay na yun. Pumunta na kami sa Pag-ibig. Kasi nga, mag-apply og loan. Mag-apply kami ng loan. Pero may problema yung papers nung bahay na yun, kaya hindi yung natuloy. So, dun sa mga nagtatanong bakit hindi kami nag-move in sa bahay na yun, nasabi ko future house namin yun ang rason. And also, it probably is not the best decision for us right now or at the time. Okay. It's me, Anna V. Looking good, Ina. Thank you. May balak ba si Kenneth na gumawa ng sarili niyang YouTube channel? Meron siya sarili ng YouTube channel. Sana daily ang video upload mo. Nakakalungkot pag walang upload. Oh, thank you. Tinatry ko naman na daily ang aking uploads. Pero minsan napakahirap talaga, as in. May channel siya. Tell them your content. Yung content ng channel ko, it's more on yung Toyota. Yung Toyota, and then yung travel namin sa Singapore. Travel nila sa Japan, mga ganun. Pag wala akong, nag-vlog siya. Ako na yung vlogger. Nasa description box below yung link niya. It's always there. Default na yun. From Pedrezuela Ivory. Noong nag-celebrate ba kayo ni Sir Kenneth ng 1-year anniversary niyo,
nasabi niyo po ba ng isa't isa na siya na yung one para sa akin? Thank you, Love Boat from Australia. Love Boat. Oh, Love Boat. Love Boat from Australia. Samok. Love you both from Australia. Yung first anniversary. Australia, oy. Di ba? Yung first anniversary. So, nung ano pa kami, boyfriend, girlfriend. Nung bata pa kami. Hindi pa kasal. So, we were, 19. Ako, 19, siya 18. Yeah, 9 months kasi yung igwat namin. No, of course. Kasi bata pa kami nun. wala pa akong pera nun. Wala akong trabaho. Pakakain sa kanya. Di ba na-think mo na in the future, ako yun imong maasawa? Wala. Hindi pa. Ako din, hindi. Kasi ano pa siya noon, very childish. Wild ako nun. Wild? Yeah, very childish pa siya noon. Tapos, lagi niya ako sinasaktan. Dili physically, ha? Emotional. Char. Hindi pa siya ganyan. Hindi pa siya mabait noon. Bad pa siya. Ano ba ibang tanong niya? Sinitopi ka! Bastos. Uy, himala. Nag-stop sila mag-karaoke. Hindi ko mabasa. Saivili Heihi. Paano po kayo mag-asawa nagbabudget every month? Any tips? Ganito kami mag-budget. Minsan, sumasablay pa rin. Kaya, nahihirapan sa mga ibang months, no? Pero, meron na kasi kaming idea kung magkano yung kita ni Kenneth every month. Kasi, hindi yung kita ni Kenneth. Like, hindi siya yung consistent na sweldo ba? Kasi syempre, sales siya, diba? And then, yung sa akin din. Pero, so, mag-allot kami ng budget for grocery. Dapat, ganito lang yung ma-spend mo sa grocery for 1 month. Tapos, fixed budget for grocery, for electricity, for, unsa pa? For date, every weekend. Yun. Then, yung mga loan. So, from Jane.vs.books, her question is, anong na-discover niyo sa isa't isa now na married na kayo na hindi niyo alam nung mag-BF at girlfriend kayo? Ikaw ulit. Ito. Lagi. Sige lang ako na. Ikaw finish first. Umutot. Parati daw siyang umutot. Ay, nako. Hindi na umuutot siya sa sa tulog niya habang natutulog. Lagi nautot. Kakaloka. Humilik. Na-discover ko na din pala siya na tao. Kasi tawag yung mamaya na niya gagawin ng mga stuff. Sana pagpapamamaya. Papagliliban. Hindi niya ginagawa kaagad yung mga stuff. Kasi 'di ba, like for example, ako yung assigned sa pagluluto tapos siya sa paghugas. He has to wait like the very last minute para maghugas yung super sleepy na niya. Nainis ako kapag ganyan. Sige, ikaw naman. Yung ko, sobrang makalat. Daming stuff. Yun. Dong. And then, ko rin na ngayon ko lang din nalaman na kaya din pala niyang tumira sa isang bahay na makalat. Kasi sa bahay nila super linis kasi. As in, nagiging makakalat din ako. Walang alikabok. Parang everyday naglinis. How do you manage your finances? Joint or kanya-kanya? Sa since si Kenneth lang naman yung talagang nagtatrabaho ng like regular job, 'di ba? Mas malaki ang kita niya ng 100%. Buffet lang siya ang bahala sa mga finances namin dito sa bahay. Tapos
Oh. Ako, nililibrihan ko lang siya ng mga kain, gano'n. Vikings lang. Vikings. Pizza. Tapos, kung kulang ang pera niya, pambayad sa mga finances namin. Pinapautang ko siya. Financial. Dami niya utang sa akin. Ano siya, 7 gigs magbayad. Sige, sunod. Magkakaroon po ba kayo ng meet and greet here in Manila? Ask ko lang po. No, probably not. Mahirap magpo-meet and greet, lalo na sa Manila. Hindi naman ako taga dyan. And natatakot ako, baka walang pumunta. Yun, I'm scared. Pero pupunta ako sa Manila on October, basta sa October. Pero one day, ng hours lang kami doon. Tapos we will fly to another area na. So, ayun. Busog na kayo. Busog na daw siya. How do you keep a strong relationship? Eat pa more. Parang same lang to nung question kanina. Eat pa more. Try to be understanding. Ganun. Patient. Also, isang sa amin is we are complete opposites. So, wala akong pasensya. Pero siya, pasensyoso siya sa akin. Minsan, inaano nga ni mama na, grabe yung pasensya ni Kenneth sa'yo, no? As in! Kasi kasi ako, attitude problem. Ganyan talaga pag malaki na ang na-invest mo. May ano yan? Malambing po ba si Kenneth? At paano nyo inaayos ang away nyo? Love you po, heart. And God bless. Heart. Oo, super lambing ni Kenneth, guys. As in, lagi siyang nakadikit sa'yo. Kapag nandito lang naman kami. Pero sa labas, hindi siya ganon. Dikit mo. Hindi. Dikit mo. Madikit siya sa'yo kapag manglilibre ka. Ako yung mas clingy sa aming dalawa. Paano nyo inaayos ang away? Ay, sinabi na namin kanina. Palamigin muna ang mga ulo. Are you both close to your mother-in-law? Yes. Siya yung hindi lumalabas sa bahay. Ako, hindi kami close kasi hindi naman ako lumalabas kahit na nandun lang siya. Busy kaya siya tutulog. Nahiya kasi ako. Busy tulog. Amo. Nahiya ako. Tsaka hindi ko alam ano yung topic namin. Make up. Ayun. Iba kasi yung aming aming mga likes. Ang butoy. Oo ko. Hindi kasi ako friendly, char. When did you know you were in love? Hindi ko alam. Hindi niya alam. Ako din, hindi ko alam. I think, I think hindi naman siya isang moment lang na malalaman mo na agad na love mo na ang isang person. I think siya different moments na different moments, 'di ba? Like para sa akin nakita ko na he's very responsible. Tapos parang mahal niya ang nanay niya. Hindi niya alam. Marami man. Like what? Give one. Ay, yung kuhan. Ano yun? Tanong. When did you know you were in love? Marami, pero yung isang kuhan, instance yung kuhan, may nagawa akong mali and then, na-forgive niya ako noon. Grabe yung away namin noon. Then doon ko na-realize na sobrang bait. Yaks. Mahal niya ako. Kahit ganito ako. Ano ka ba? Ano ka pala? Ex-con ka ba? Hindi ka. Pag magka-baby na kayo, anong ang gusto niyong panganay? Girl or boy, and why? Kahit ano. So, bigay lang ng Lord. Pero kung makapili ka sa imo. Boy lahat. Boy. Lo?
Ayusod eh. Maganda kung boy yung panganay, tapos girl, tapos yun na, wala na. Then, Dalawa lang. Tatlong boy. Ano? Additional. Tatlong additional. Do you have plans to move a house? Yes po. To move house? To move May plano ba daw ka? Ang hirap naman mag-move ng house. Napakabigat. May plano ba daw kami lipat bahay? Yes, meron. Pinag-iipunan and make sure na ready kami sa baba. Ayun. Nasahod ka na po ba sa YouTube? Syempre naman. Tagal-tagal ko na dito. May kapo ba nagbenta ng mga damit mo na pinaglumaan? No. Pero soon, I will sell. Magsisell na ako. Hindi nabigay lahat, no? Dapat ibenta ko rin. Kailan po ulit kayo mag-travel abroad at kailan niyo po balak magka-baby? So, as of now, wala pa kaming balak mag-travel abroad. Meron sana, pero wala na lang muna. No? Bakit? Yung bahay mo na. Ipon muna para sa bahay. Wag muna pang-down bakasyon. What are the qualities your spouse possesses that you love the most? Qualities. Daghan, ha? Marami. Yung masarap magluto, maalaga, mapagmahal, aruga, Kung ang sarap una-unan. Bad. Mahilig. Mahilig? And then yung maalaga sa sarili niya, mapag-motivate. Mapag-motivate. Si Kenneth naman, ano siya? Actually, mapagtulog. Actually, na-shock ako na he is very hardworking pala. As in, na-shock talaga ako. Kasi nung nag-aaral kami, hindi naman siya ganyan. Like, hindi siya nag-aaral ng hard to pay. Hard to pay. Hindi siya masyadong nag-aaral. Hindi talaga. So, super na-shock talaga ako nung nagtatrabaho na siya na, wow, grabe, hardworking siya. So, yun. Hardworking. Responsable din siya. Na-shock din ako dun. I cannot believe it. Ayun. Sa isip ko nga nung nagtatrabaho pa ako sa call center, tapos siya, nagtatrabaho pa siya sa kasi tawagan ng company? Roofing? Yung mga construction materials. Oo, so sales siya doon, tapos minimum wage lang yung sweldo niya. So iniisip ko na, ay, kapag basta mag-minyo na ba? Kapag nagpakasal kami, kailangan doble kayod ako sa pagtatrabaho. Kasi maliit lang sweldo ng aking husband. Magiging husband. Yun. And then, pero, naman siya, nag-transfer to a different field. And, ayun, naging okay na ang sweldo, ang finances. Ano pa? Ano din siya, he cares for me a lot. Na hindi ko na I cannot, hindi na ako makapaniwala na he cares for me that, he sees the good in me. And pasensyoso siya. So, perfect match talaga kami kapag ako, nagta-tantrums. Look! Parang nakaubos na siya ng isang buong pizza. Sige. Kung ice cream ka daw, ano flavor ng ice cream ka? Mango. Mango. Nga naman. Kasi masarap. Malalasahan mo talaga. Paborito ng bayan. Siguro, Rambutan. Siguro ako ay isang durian flavored ice cream.
Bakit? Hindi type ng lahat. Pero pag nagustuhan mo, hahanap-hanapin mo. Yeah. Tsaka nakaka-high blood din. Sige, so yun na yan lahat ng mga questions na pinadala ninyo. Thank you so much. Kahit Thank you. kanina lang ako nag-ask ng questions, marami pa rin kayong pinadala. So, thank you. And sana nag-enjoy kayo sa aming video for today. Lobat na ako. Mag-goodbye na kami. Thank you for watching. Bye! Hanggang sa susunod. Kung meron pa kayong questions, leave them in the comment section and i-answer namin in the next video. Bye!